Hala. Hala, little eyes talaga, guys. What's the problem? Ano yun, slide. Ito si Roxy. Uy, ko. Ang aga-aga, 5 o'clock pa. Tingnan mo. Bad girl, ha? Good morning, guys. 5:30. No, you are hard-head. Kahit ang ulo. Oh, tignan nyo ito. Ay, bagid-bagid. No, yeah, you're releasing. Hard-head. Oh, good girl, Mitch. Come here, Mitch. Good girl, Mitty. Good girl. Yes, good girl, Mitty. Good girl, Mitty. Yes, good girl. Yeah. Itong si Habs. Anong hinihintay mo? Gustong kakain. Kaya ako ang aga pag gustong kakain itong mga to. Tubig. Drink tubig. Anyway, you see this? You see that? Pintal yan, guys. Sinusuot ko ito yung nagpipinta ko the whole house. So, pinipintahan ko itong buong bahay ko. Taas at sa baba. Pinipintalan ko. So, most of my sweater, kikita ninyo may mga pint. And yung mga, kasi yung pintal dito sa bahay is, ano siya, gray and white lang. And then sa bathroom, may color yung ganyan. Sa bathroom is sea salt, which is really good for the bathroom, sea salt color. Pero sa buong bahay is gray and white. Yun lang, gray and white. And so that's why you see more like white. Ang pinaka hard na pagpintal dito sa bahay, yung sa ceiling dito sa living at saka sa kitchen area. Yun, so nag-decide ako, oy, may black pa pala. May black pa. Anyway, guys. Don't kick me, ha? Tignan nyo to, guys. Tignan nyo to, mukha. Why you hide your face? Hmm? Why you hide your face? Don't hide your face. When you're doing the avocado, you want to add a little bit of lime juice, and that stops it from getting army green. Okay. Now we're going to add some pineapple. Hindi pa sila kumakain. Pati ako din hindi pa kumakain. Dada? Dada's coming? Oh, don't kick me. Don't kick me. Mahulog ko. Mahulog ko, bibi. Mahulog ko, bibi. Okay. Binili ni Dada nila, oh. Ang daming turkey na. Para sa aso. Ako walang lipstick. Ay, naku. Sarabihan ko sa asawa ko, Han. Marami ka na binibili na kahit ano-ano sa dog. Pero ako, gusto kong bumili ng lipstick. Hindi nga ako makabili-bili. Kasi, yung iniisip ko yung pera. Iniisip ko yung gasto. Ang mahal-mahal ng lipstick. Gusto kong may review pero I have to order it online, I guess. Bahala na sa Batman. Wala ko. Okay, pakainin ko muna sila, guys. Wala naman pagkain. Ay, at saka, guys, alam nyo, guys, di ba nag-snow at saka parang ice na sa labas. Ang nangyari, guys, nakalimutan kong bumili ng pagkain na naman. Pagkain ng hayop. Alam nyo ba kung ilan na yung natira? Hindi na ito magkasya until bukas lang ito. Sunday bukas, di ba? Until bukas lang ito. Kami, mitika. Kami, Mitch. Come here. Come here. Good girl. Good girl. Okay, guys. We are going to the basement. Come on, let's go downstairs. I want my dog to go with me or the cat. Oh, tingnan niyo si Misty. Si Roxy. Happy to be here. That's the machine. Misty. Misty Coach. Hello, Mitch. Okay, this is our all Christmas decor. Look, si Hubs din, oh. Andun si Hubsy Bug din. Humpty Bug. I have to make sure he doesn't go through the pipe. There's no open pipe here. Or else,
nasa loob siya ng pipe at saka magpa-pipe-pipe si Donald. Ito yung heater namin, guys. Ito. Heater. I mean, yung parang magbigay ng init na hangin sa loob ng bahay sa taas. Ito siya. Na it's working right now. And ito yung tubig namin. Ito yung malaki. Ito, water. Tubig siya para sa yung mainit na tubig ba? No po, hot burn. So, tignan nyo. Hot. So, doon kami kukuha ng init na tubig kapag mag-shower, ganyan-ganyan. Yun ang magpapainit. That's our freezer and refrigerator. Yung black na nasa gilid, ano yan, oil tank. Dito, gawa na, i-close ni Tami itong galing dito, patong dyan sa gilid. Gawin niya yung storage niya ng mga junkie niya. Tignan nyo, mayroon na siyang maraming junkie. So, i-close niya yan, dyan niya, ipapandok, dyan na ilalagay lahat. May stereo. No. At saka dito, yung plano namin, gagawin namin ng parang sala-sala, may sala, at saka movie. Yung movie ba? Yun, saka parang isang kwarto at saka CR. Yun ang plano. Pero, sa totoo lang, hindi yan mangyayari. Mag-exercise tayo. Ito yung in-exercise ko noon, guys, palagi, guys. At saka, every time I do exercise with this thing, hip-hop abs, tapos ko lang naligo. Punta tayo sa taas. Tutulong pa yung pina. Hi, Dimp! Hello! Punta, guys. Punta tayo sa baba. Hi, baba! Hi, baba! Okay, magluto ta. Lutuan ko muna yung biyanan ko, guys. Parang hindi pa ata siya nagising, ay. Tignan ko lang siya. Kung ano ba, kung gising na. Tulog pa siya. Who wants to go out? Ah, baby. Oh, may misty. Manuklod man kamits. Puti-puti na tayong palibot. Ay, tignan nyo yung paligid namin. Sobrang puti. Sa mga gusto kumain ng jackfruit, samahan nyo ako. Pero ako lang naman yung makatikim ba. So, ang bango-bango. Ginoo ko tabangin. Ay, nako. Sarap. Yung laman, sobrang laki na hindi mo talaga ito, hindi naman ito pwedeng kainin. Pero sobrang laki na niya. Kaya nga pula. Yellow. Ang sarap. Itong si Roxy, ay natakatingin lang kung ano ba yung ginagawa ni Mama. But parang ang hirap ng ginawa niya at kakainin na naman. Nakatingin lang talaga sila, guys. Hala, nag-ice talaga siya. Okay, it's okay naman pala. It's melting a little bit, so. Diba? Ito. Ice. Hala. Hala, a little ice talaga, guys. Oh, tumawag si Tami. Hi.
Why? I don't know. Someone the phone rang. Do you call? Yeah, Oh, what's going on? I'm going out. You what? I'm going out. Oh, I didn't do that. Oh, did I told you? Yeah, you told me you're going on your dog and cat food. Of course I told you. Kidding me? Are you inside already? Oh, yeah. Just letting you know that I'm going out. You what? Just letting you know that I'm going out. Drive careful on. Yeah, I'll try. Alright, love you, on. How's the driveway look? It's still frozen. I snow. Look good. Drive careful. I might go slide down the driveway. Yeah. I love you. I love you too. I'll talk to you later. Yeah, bye-bye. Bye. Check tayo, guys. I've been trying to mount you into this one. Suddenly, it won't suck in. It won't suck in. Like, it won't... Hindi ko na kayo malagay dito dahil ano na siya. Hindi na siya gumagana. So, hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Oh my God. So, I guess, no vlogging while driving. So, I guess that's what it means. Okay, ano ko na lang kayo dun sa taas. Sa bahay. Good morning, guys. It's 6:43 na ng umaga, guys. Maano na makikita nyo na yung labas pero wala pang araw. Usually, 7 o'clock, ano pa siya. Madilim. Maaga akong nagising kanina, mga 3 o'clock. Andun na ako gising sa kama. Pero andun lang ako sa taas, hindi ako pumunta dito sa baba. Nagre-reply ako sa comment ng iba doon sa live na ginawa ko about sa vlogging. Si Roxy maaga kumain. Oh, tignan nyo. Maaga. Masaya ulo. Si Misty wala. Kasi yung kinain niya na bones, ano yan, matagal na yan, guys, nilalaro ng pusa. At saka yung pusa, nilabas sa gate, dun sa office. So, yun, kinuha ni Roxy, kinain. Kaya wala si Misty. Ay, nako talaga. Tingnan niyo yung isa. Wala na kasi, meron kaming bones, pero ayaw ko naman bigyan, guys. Ito kasi nilabas na yan. Nilabas mo kasi, Dems, kaya yun. Unfair kay Misty. Hello, umiyak na si Diabs, guys. Gutom na yun, guys. Psst. Are you happy? Are you happy? Matigas na yan kasi, oh my God, 5 months na ata yan. 3 months na ata yan sa office. Nilalaro ng pusa. Kinakain pa rin niya. Itong si Dimple Lords ko. Oh, nagdi-Dimple Lord. Eh? Nagdi-Dimple Lord man na. Uy. Tapos? Is it done? One more. Oh my God. Si Roxy, guys, umutot ang baho. Ginuot ko ang baho. Hala. Hala. Hala, takot. Natakot. Natakot. Hala, oy, be careful, little man. Oy. Guys, nagluluto ako ng leftover siya ng pork steak saka stir fry kasama na yung rice. So yun,
para ito lunch. Kasi gutom na si Manay. Dami, di ba? At saka ito din, sobrang anghang na sili. I-try natin yung maanghang. Sarap na. Anyway, wala ako masyadong binablog ngayon. Yung kapatid ng asawa ko papunta dito at saka masakit yung giliran ko kasi naglilinis ako guys, naglalaba kasi yung ilong ng biyanan ko dumudugo. So yung bedsheet at saka blanket maraming dugo, so naglalaba ako. And also ano pa ba, yung nag-snow na naman. Hindi niyo masyadong nakita dito, iwan ko, pero nag-i-snow. Also I was brushing, tingnan niyo, nagbe-brush ako sa buhok ni Roxy at Misty, and sa yun lang. And so masakit yung dito ko o gilid kasi busog ako, diba, kumain ako, busog. And then I was doing it like leaning towards Roxy and Misty and keep brushing it, following them because they kept walking around. So sinusuklayan sila, sumusunod ako sa man ng gano'n nila. Yun, so parang yung appendix na sana hindi ito nasakit siya guys. Hello, are you clean? You smell good. You smell so good. You smell so good, Rox. Oh, Misty, what is that? What is it? What's the problem? Oh, doing a slide. What? What is it? Tignan nyo yan. Anong gusto mo? Tell me. Tell me what you want. Hello. Tell me. Tell me what you want. What do you want? Narinig nyo yan, guys? Yeah, that's how she is going to tell me. Tell me what do you want. Tell me. Where's Ducky Duck Duck? Where's Ducky Duck Duck? Go get Ducky Duck Duck. You cannot bring Bones outside. Where's Ducky Duck Duck? Go get Ducky Duck Duck. Give him mama. Gusto yung lumabas, guys. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's
Don't eat them all.